Bakit? Ano yan ni Baak? Ang pahay madiyam mo, naaba ni Baak para kapitan. Ayun kaya, naglayo si kalaban na kapitan ka. Kasano na mga bakajay, tatalutay mo nagbus kanya na, may kapat lang mutsuna. Hoy, for your information dimsay, indam tinagbutos kanya na. Kasa nunin nam, upat na lang may. Kini may lala, di bagat ko pa. Oh, di ba indam? Nice. Bibilang kang tumutin, gano'n ka lang, 1, 2, 3. Isag. Nagsasadot na lagi tagruot ang itikabal ko na ya. Ang gruot lang, wala lakam. Mariusip. Akay! Sakay! Akay! Mampay ba kahit? Nanakul ba? Ana? Ulit mo yung bagam? Dem, baka ba kahit? Kunak na pintas ka. Alwadam tadilam, tinitiro ka ta. Daman timadamag ka. Ano di ba kahit? Sino tinanga ba kapitan? Kuni Salvador ba kahit? Kapaya? Kat naabak ang arad ni Baa. Kuna ba kahit? Manupay nga aldaw nga madirumumara. Ni, ampay wala kay. Kung mabayin mo tayo tao nga rumumara na, madi na kaya makantsawan. Ano ko matigabain na? At ang tulat ta, mga abang sunan na sumarunon, basta lalaingan na. Kana ko mamati paglaingan na di nga tao. Matubay tulang mo ti paglaingan na. Baka sa ako matubay ito, kapares kayo lang mo. Ang kagidang musta na tao, baka mading mga ano. Madi mo mga nadi ba kahit? Para ka ti paglaingan na. Nagadulagid iti ang mumon ayang. Kagidig kitang gitaon, baka kailangan natin katungtong. Sa bagay, baka mamuruyot sula. Kakasi mo ni Mayla. Mabalo nga dago. Pabalo nga bagbagan, di dapat nagkasar, balo dago sa Ana, mapagkano saan? Sige, dita ka pa lang araw. Oh, tuloy mo ito iruruta ko. Tada mo maramid mo. Ayo, gusto sa bana na natin pagkunanawon tiraramida. Ampay dimsay. Hindi mo lang may ikatablak kay mo. Madiblak kaya ating yar, puyat ato yun. Pinagkaroon nga puwet atan. Sobrang tilitim nan. Talaga gusto yar, nung puy-puyat at. Una yan. Nagkaroon mo atan. Alam mo ti pagkatungtungan ng tadua. Itim si Andres. Kita man yung mata na. Ang kanadata di pa nalay nga tamatam di bisay. Ilabak na ba lang Andres? Puwet na ka na i-black eye na. Andula aming nga mom di bisay. Kita mata ba short mo anay? Bot pa inay lumunglong out tabili mo. Patanog mo tayo sa dimsay. Tapan tayo. Why, no time mo ni Jar di bisay. Natartaragi ka no ka. Pagtarak ka na piyata nga tao Andres. Nagadunto mo kami nga bagam nga babe ko ni Boy Tumpay. Di ba Jar? Nakaduwa ka na Andres. Laging lalaing tumut animal. Piling pogi kan to mga main. Ana, binagaanda ka tuloy tinuang. Mamuan ni Mercedes sa atan naramid mo dimsay. Hay, diyan lang ang mau. Yes, pangkaroon Andres. Bastid ti maano ata. Adewam ni Magdimsay. Kanyak lang nga jay. Makano. Nagbibising kamay. Anang mabisin Andres. Kanaya nang mababsog. Nagtayo mo ta sumbap mong yar. At tati mapalpalam. Kinanayon kan to mga makipalpalanay. Parang takal ka utak mo. At least, mababsugak. Duwaw, palani. Sardong kayo man. Tapapanan tayo, kadwanda. Abay, papalantay Andres. Sudah baak. Baka pinugsat na angis na dyan. Layam, tamabawasin tertek yaw. Bukis ti sabam. Mamuan ni baka tayong bagam. Lalo nga matagdagan at ablak ay mo. Abay, ano yan ni Baak? Ang pahay madiyam mo. Naaba ni Baak para kapitan. Ayun kaya, naglayo si kalaban na kapitan ka. Kasano na mga bakajay, tatalutay mo nagbus kanya na, may kapat lang mutsuna.
Hoy, for your information, Dimsay, indam tinagbutos kanya na. Kasa, nunin nam, upat na lang, Mike. Kini may lala, di bagat ko pa Oh, di ba indam? Nice. Bilang kang tunukin, kana ka na 1, 2, 3. Sag. Puni ka mo tiran, Andres. 1, 2, 3. Madin pala niya na yung nga sa kapulo. Kapag ngayon ay ko, kana sa nga pulo ng butang muna ata. Diba? Tagi di ko tapakan. Sige raw, kayon. Baka madito yung mabunay tawag kang angisoy. Ano Dimsay? Badin ka sumuraut? Kaya mo ibagak ka dyan bagam kinibaak. Ampay, din bagak yan matik sumuraw. Kasta, sige hindi ako. Pata ka nyaw, nagpudot. Guys, makasira ka may ritaw na na Amaw, mo dyan nga bulag. Lukutan ta kidiri daw nan, bakar talang unag. Amom na naon nakasirang, mulag ka pa trespassing tayo no kanaan, sag. Oo, mag-iba ka, Andres. Tegawi daw. Patay di kwarto na, jili ko. Ayaw. Damo na kayo malalayang mo yadim say. Pertakan nyaw. Bak. Bak. Bak! Bak! Ana, sumumbat ka ba tayo, nabiyag ka pa Nilaki ng Andres ay. Makasumbar ka tayo, matikang angis sa akin. Gusto yung baga ni Jar Andres, aging lalaing kan tumoy. Ulit naman yung bagam din sa'yo, kaya mo kaya salat ka tayo lulod. Gusto natin. Nagkapa kayo pa lang. Problema ako talaga rin kiniba ako. Sika ha, maminsan mo kayo ulitin, isalat ka di kuryente, ha? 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 Bak! Bak! Ano pa yun? Tulok lang sa amot to. Kasap mo tatatayan, di tayo makasira junag. Sarado mo tiri daw na. Ano na tanong, agyab tayo lang ti baranggayan? Una Andres, pipiyapay. Wow, tama di tayo mapabasaw, no damang mapasama kinibaak. Nice. Ano? Kayo Andres? Sige, yaban tayo ni Kapitan. Sige, yaban nyo yung na kapitan. Takitain nyaw, lalong madubol kilibaak. Nya, iyaban nyaw, inangapak na kapitan. Andres, pabilib-bilib na ako ng dimsain. Natambaan na lang ata. Sige, madinig Kapitan ti yaban tayo. Agad kagawad na nga nangabat lang na yun. Sino ang kagawad kay Ebante Andres? Kani kagawad masaong, kani kagawad rande. Yun niya, tan. Yan laki. Awan, nalalagpit ka niya daw.